So ayan guys, good morning, good morning. Tuloy natin yung part 2. Ginawa kong part 2 yung ano natin, Suburban. Yung una, kung paano inakyat mula sa vehicle. Ayan. On vehicle yan, engine on vehicle, how to remove, pull out. Ayan guys. Ngayon, tutuloy natin dito. Paano pagbaklas ng head. Binaklas ito, paano baklasin yan. Salamat sa panonood guys ha. Abang-abang lang. Right. Dapat binibigyan ko to si James ng bagong damit eh kasi makina yan eh. Ayan guys ha. Tutuloy natin yung pagbaklas dito sa baba. Ayan. Mayroon namang engine holder. Ayan, may stand siya. Mas madali at mas easy yung paggawa. Ayan, head bolt. Yun. Tatanggalin na. Ito na guys. Iangat na. Right. Ayan na. Nakita na yung mga arm. Ayan. Ito yung rocker arm guys. Nasilip na rin. dapat binibilang natin yung pyesa niya. Magkano karami din. Oo, individual. Isa-isa mo no? Wala na pala itong video. Hindi ko na pala ito. Yung? Engine oil wala na. Wala na naman. Hindi, din rin na niya. Yung, hindi, okay pa. Yung engine oil ba? Yung engine motor ito, James. Galing lang kaya ito sa cylinder head ko mataas. Valve spring. Rocker arm. Kela ko parang Isang diretsuhan. Tinatanggal yung manifold guys. Exhaust. Alright. Diretso sa basurahan. Lupit, mayaman. Magpalit na ng buong makina. wait, ano na rin. May spark plug na din. Spark plug pala tawag dyan. Lumusot na yun sa sir. Right. Head ba head? Ano kaya gusto palabasin ng general motors ng bed pinang? Cylinder head. Kaya nagulong ba na may isang lock? Tinatanggal na yung ano, rocker arm bolt. Oo, tama. Meron.
Yung parang upuan ng kon. Ayan na guys, yung mga head bolt na guys ang ano, binabanatan. Cylinder head bolt. Tigas niyan. Naka-torque po yan guys ha. May specific po dyan kaya ganun katigas. At saka yung mga bolt na kinukuha dyan guys mula sa cylinder head bolt ha. One time use lang po yan, di-discard na po yan, itatapon na po yan at kasama po yan sa order na panibago. Ayan. Tanggalin mo muna itong ano ngay ground. Ito na lang to. Basta managpedin. Iwas sa suntok ba ng ano. Yan gano'ng katigas guys no. Malupit yung binigay na torque dyan na ano, specific nya. Ilang ano yan guys ha. First, second, third attempt meron yan guys. At meron pang dial angle yan na binibigay. Ayan, mabilis na to guys, mabilis na. Ito guys, isang bisis lang po gamitin to. Hindi po pwede. Advice po sa General Motors na one time use lang po itong cylinder head bolt. Ayan, di-discard na po siya. Kasama po siya sa estimate sa bagong mga piyesa. Alright. Angat na. Alright. Ayan o, punit na punit to. Mas madali pa tinanggal yung cylinder dito sa valve cover ano. Valve cover. Valve cover. Umikot-ikot ka pa. Valve cover eh. Ayan, ito na susunod guys. Ay, makita yun din. Ito yung mahaba. Yung ano, nag-BB4. 1 at saka 7 yan. Dito. 4, 2, saka 4. 4 at saka 6, 1 at saka 7. Bakit? Yung Bakit yan, yung ano niya, yung bakit doon nilagay? valve lifter. Bakit nilagay sa 1.7 at 4.6? Doon magka-cut off yung ano. Hindi ko alam.
Para balanse pa rin. Para balance yung hindi natin mararamdaman yung ano no. Dalawang lakas. Yes, right. Yun. Yan yata yung bago eh. Oh, Binaklas din to eh. Yung kabila. parang yan yung bago. Parang bago Pwede, eh. pwede. Ito bago. Oh, bago to. Oh, bago din to. Nandito bago. Sa kabila bumigay. Bago din yan. Oh, to bago din to, James. Bago din yung left bank. Bago din to yung apat na yan. Bago din. Oh, bago din. Bago. Bago. Bago yan. Ay, nakitang-kita naman dito eh. Bago may tama. Hindi, bago yan. So, wait lang yan, pero yung mismong status ng ano, isa lang binaba nila. Hindi naman kaya nagkaguhit siya kasi hindi naman sila nagpalit ng camshaft. Yun ang sinasabi ko, camshaft. Yan yung magkaasaw eh. Ikutin daw yung camshaft. May camshaft, may tama na dito, nakita na dito. Ayun to, ayun to. Ito, may ilaw na to. Kaya yan, may tinatapatan na yun. Yung mga tama na. Dito, kita yung camshaft. Ayun, tama. Ayun na. Ang bagong, Ayun, bago, nasa kaliwa. Oo, may mga tama guys oh. Sum. Ayun, ang bago. Yeah. Di makikita guys pagka ilabas na lang. Ano nakita nilang misfire kaya yan? O pinakinggan Ayan, lang? kitang kita yung guhit guys oh. Oh. Ano nakita Kabila, nila sa kabila. loob ng valve lifter? Kabila. Baka mag-lead sila. Yan. Yung sum yan. Sum yan. Kitang-kita yung tama. Tuturo ko ano. Ito. Oh, ayan oh. Ito. Oh, ayan oh. Kikita nyo guys. Blurred. Lumino ko yun eh. I-click mo yung picture. Ayan. Ito yun ano, di ba? Oo, may tama nga guys. Zoom in natin na. Nasa loob pa po yan guys ha. Oh, yun ang dahilan guys. Yun ang cause. Cause and effect. Yan, inikot na. Kaya nasisira yung mga lifter na yan. Dahil din dito yan guys, yung sinasabi ko kanina na bloom. Wala nang din na nagsusupply ng langis. Tatanggalin yung ano, crankshaft pulley. Tanggalin mo. Crankshaft pulley guys ha, tatanggalin na. Alright, dito tayo. Pagka ayaw pa rin eh. Uy, sorry. So ayan guys, dito muna magtatapos yung vlog natin for today. Ayan, thank you for watching ha. Salamat sa inyong lahat dyan guys. Ayan, nagkalat na yung mga piyesa na nahihimay-himay na namin. At maraming salamat sa panonood yung lahat dyan guys. Ayan. Hanggat sa muli. Ayan lang muna ang ano natin sa ngayon. Part 2 na yan guys, part 2. Part 2 natin nung nakarang linggo. Ayan, babay na muna sa ngayon. Ino-orderan pa ng piyesa, wala pang piyesa na ano ha. In-estimate pa lang po yan. Alright, thank you for watching guys. Bye bye. God bless everyone.